Hello mga ka-Team ArVes, ito naman po si Kuya Aaron at welcome po sa aming channel. At kung bago ka dito sa aming channel, don't forget to like, subscribe, comment, and click the bell notification button para updated ka sa mga latest naming mga posts. Hello mga ka-Team ArVes, today is our 6th day sa ating sunflower series kung paano po magtanim ng sunflower sa paso. At sa mga gusto pong sumali sa ating giveaway promo ng Team ArVes channel, i-click nyo lang po yung link na yan para malaman nyo po yung mechanics on how to join. So mabalik ulit tayo sa ating topic. Today is 6th day ng ating sunflower series kung paano po magtanim ng sunflower sa paso. At kung makikita niya po, ayan, i-zoom natin, no? Para mas maganda po ang ating view. Ayan. So same pa rin kahapon at tatlo po yung nag-germinate at umangat sa lupa. Kung mapapansin niyo po, yung isa ang nag-stand out. So maaaring siya yung aking piliin. Pero hayaan po muna natin. Hindi po muna tayo magwi-weeding. So makikita niyo po itong ano ha. Ayan. So kung makikita niyo, ito yung shell. Okay? Ayan. So kung makikita nyo, ito yung shell nung binasag niya, okay? Recap lang mga guys, sa mga gusto pong magtanim ng sunflower, ayan, ito yung matalim na part, no? So dyan po ilulubog, nakalubog ng ganyan sa lupa. So pag umangat po siya, kasi dito po lalabas yung ugat niya, then aangat siyang ganyan. So yan, yan na yon, okay? Then after, bibiyakin niya yan, ayan, kung makikita nyo, ayan yung loob, yan. Then after, mahuhulog na siya sa soil. So ito na po yan. Ayan, naibukan niya na yung seed leaves at may napapansin tayong mga dahon. Okay? At may napansin tayo na damo dito. Yan, yung damo. Hindi siya pwede, no? So ano niya yan? Tanggalin niya yan. Kailangan sunflower lang, no? Para wala siyang kaagaw. So ay mga guys, sa ngayon wala pa tayong ganong ganap sa ating sunflower seeds, sa mga seedling natin. At titignan pa natin kung sino ang pinaka malusog sa kanilang tatlo. At least kahit papano sa limang tinanim natin is tatlo po ang nag-germinate. Baka yung dalawang seed late bloomer yun. Baka sa susunod mag-germinate na rin. Well anyway, kahit papano, successful ang Kuya Aaron sa pagpapagerminate po ng sunflower seeds. So ayan mga guys, at sana may natutunan kayo sa araw na ito. So magkita-kita po ulit tayo bukas and hope to see you on our next vlog.